Masayang sinalubong ng SM City Clark ang bagong taon sa pamamagitan ng isang makulay at 15 minutes fireworks display dito sa Skyline ngayong December 27. We're very happy po kasi every year po, kami rin po pinaghahandaan po namin to make sure na yung show po is worth seeing, na yung bisita po ng ating mga mall goers to watch the show will be really memorable and will create a magical experience for them. Ito ang taon-taon na regalo at pasalamat ng SM City Clark at ng SM Supermalls sa kanilang mall goers sa patuloy na pagtangkilik ng kanilang mall goers sa loob ng isang taon. The year is ending pero meron pa tayong mga sale, no? Starting December 26, nag-start na until early January. So please visit SM City Clark, SM Pampanga, SM San Fernando, and SM Talabastagan to find really good promos, no? And also to enjoy with your family this holiday season. Thank you so much po, and Merry Christmas and Happy New Year! Happy 2026 to everyone po! Bubilib ang mga bisita sa Grand Fireworks Finale na nagbigay liwanag sa kalangitan at nag-iwan ng ngiti at pananabik para sa paparating na taon. This is Patricia Mamahon on the spot.